guys! Welcome back sa another Budol vlog. This is me, Em. So, for today's video is another plant haul. Walang kasawa-sawang plant haul. So, ayun. Kung bago pa lang po kayo dito sa aking channel, please do subscribe and hit the notification bell para updated po tayo sa ating bagong upload na video. At kung ikaw ay matagal ng subscriber at laging nakasubaybay, thank you very much. Ayan, mag-share lang po ulit ako ngayon ng aking mga plant haul. Buksan ko na sila, so hindi na ito unboxing, kaya plant haul na lang ulit. Mag-start ako sa mga nabili ko ulit kay Miss Eunice na Greens by E. Lagay ko ulit sa screen yung kanyang Facebook page. So, ayan, start na ako. Ang una kong nabili sa kanya ay itong variegated Chinese bamboo. Gusto ko kasi siya yung nandun lang siya sa corner ng bahay, tapos pag lumaki na siya, ang ganda-ganda niyang tignan kasi medyo yellowish yung kanyang dahon. And then yung next ko naman na nabili kay Miss Eunice ay itong Monstera Peru. Meron ako nito, nagustuhan ko lang yung plant na yun, kaya bumili pa ako ulit ng isa. Kasama na yung pole, tapos nakapat na siya. Ayan, ito yung kanyang leaves. Ang ganda, di ba? And then, yung second plant na nabili ko sa kanya ay itong string of frogs. Meron ako nito na matay siya nung nag-summer. Pero ngayon mura na lang siya. Before, nabili ko yung ganito ng mahal. Kasi in-order ko pa from Baguio. Ayan, string of frogs. Ang cute lang, no? Para lang siyang plastic. Next na nabili ko kay Miss Eunice ay ito. Ano ba ito? Devil's backbone. Ayan. Ang cute lang. Nakikitan lang ako sa kanya. Lagi na ako nakakita dito sa mga backyard ng mga kapitbahay. Pero, syempre, gusto ko, meron din ako pandagdag sa aking mga cactus CNS collection. Bali, 4 yung nabili ko sa kanya this week. And then, ayan, as usual, meron na naman akong free sa kanya ng plant. Binigyan niya ako ng baby peperomia. Ay, baby rubber plant peperomia. So, ayan, nakalagay pa, free. Thank you, Miss Eunice, sa aking plant shopper. Ayan, pag may gusto akong plant, sa kanya ko lang sinasabi, and then bibilan niya ako. So, ayan, lagay ko ulit sa screen ng iyong Facebook page para if ever na may makanood na malapit dito sa atin, sa Cavite, ay mag-order din sila sa'yo. Yung second batch naman ay nabili ko kay Miss Betel ng Miss Palengke. Dito din siya sa Cavite. Pero ang location niya is Caridad, Cavite City. Ayan, wala akong kadala-dala sa peperomia. This is my port peperomia rosso na sana hindi na siya mamatay sa akin. Ayan, this is peperomia rosso. Nabili ko kay Miss Palengke. So, ayun yung baby ko nasa likuran. Ayan. Peperomia rosso for 200 pesos. Ayan. Hindi ko pa naalis yung kanyang Kahapon to dumating. Medyo gabi na, madilim na, hindi na ako nakapag-film. Kaya, ngayon na lang after work din. Ngayon ako nag-video. Hindi ko pa inalis yung kanyang Ay, ito ay, ang daming sat-sat. Ito ay peperomia watermelon. So, yun, katulad ng peperomia rosso, pang-4 ko na rin ito. Madala ka na. Joke lang. Pangalawang plant, promise palengke. Pangatlo ay etong philodendron lacerum. Ang tingin ko sa mga philodendron leaves, pareho lang sila. Pero, ayan, go pa rin. Philodendron lacerum from Miss Palengke. Ayan. I bought this for 250 pesos. Ayan.
Ang ating fourth plant ay Sisus vine. Kinulit ko lang siya, kaya nyo binenta sa akin to from cuttings at meron ako nito, napalash ko na, nasira siya ng summer. I-insert ko dyan yung screen, napalash ko na talaga siya. Ngayon, nasaan ba siya? Nandun siya sa likod isang stem na lang siya, pero may papalabas na rin. So, buhay pa siya. Papalashin ko na lang ulit siya. Pinaulanan ko kasi. So, ito yung pang part plant. Sisus vine. Ito na lang mag-isang gandang papakita. Ayan. Yung second batch ay naibili ko kay Miss Palengke from Cavite City. So, walang kadala-dala sa pag-order ng cactus sa Baguio. Umorder po ulit ako kay Miss Jeril Aniban from Baguio, Bugyas, Benguet. At eto po siya. Na-unbox ko na rin siya. At iisa-isahin ko na lang po sa inyo kasi ipapat ko rin siya ngayon. Kasi sabi ni seller, ilang days na siyang naka-air dry dun sa kanilang place. Kaya kailangan ko na siyang ipat. So, mag-start ako dito. Ano to? Bundle ko siya nabili for 500 pesos and then 95 pesos lang yung kanyang shipping. Bali, 3 days nandito na siya sa may Bacoor. Yan, tama. 3 days nandito na siya sa Bacoor. Cash on pick up ito, guys. 95 pesos yung shipping. Bugyas Benguet to Bacoor. So, start ako dito sa dalawa. Isang klase lang siya. Ayan, zebra. Malaki na siya kasi pag ganitong kalaki dito sa Bacoor, pag ganito kalaki, binili mo to, nasa mga 200 plus na siya. Eh, dalawa to. Tapos may market bundle ko lang siya nakuha. So, sobrang sulit. The next plant ay next cactus. Hindi ko alam ang ID, pero eto siya. Ayan. Diba? Ang ganda. Next is itong mukhang aloe. Pangatlo na to sa bundle ng 500 pesos. Kaya ako siya binili kasi gawa nito. Wala ako nito. Ayan. Variegated na euphorbia. Kasama siya sa 500 bundle. Ayan. Kita nyo ba guys yung kanyang variegation? Maiko-compare natin kasi andito yung isa kong euphorbia sa tabi. See? Kita nyo po yung difference. Yung meron pang isa nito, yung red, yung ruby parva. Ayan. Tapos eto. Nahilig kasi ako sa mga euphorbia. Ang ating fifth cactus, magkapareho lang siya. So, ayan. Super clumping na. Pwede ko na siyang hatiin at bibigyan ko yung mother ko and yung sister ko. Guys, tulungan nyo ako sa ID nila kasi hindi ko talaga alam. Tapos, yung pang 6, super... Nung nakita ko siya dun sa bundle is clumping na siya. Nalaglag lang yung mga babies niya. So, eto yun. Ayan. Super dami. Meron na rin ako nito ito ata yung green gem. Super dami. Palalakihin ko na lang. Super dami niya. Green gem, no? So, ayun yung third set ng ating Planthaul na nabili ko oh my god. Nabili ko kay Miss Jeril Aniban. So, lagay ko ulit ang iyong Facebook dyan sa screen. So, ayan na lahat guys. Ang bilis lang ng vlog, diba? Pero hindi ko pa tatapusin dito. Kasi yung mga cactuses na to ay aking ipapasupa. So, samahan nyo rin ako. Hindi ako makapag-plant tour pa eh. Kasi so, magulo pa yung aking
garden. Kasi gawa ng umuulan, nilalabas ko sila dito sa may pwesto na mauulanan sila. So, yung banda doon, yung mga plants na nandun, nandito sila lahat. Kaya, ayan, parang bungi-bungi sila. So, nandito yung mga peperomia collection ko na hindi nila kinaya yung init na yung mga dahon nila. Pero ngayon, medyo malamig na unti-unti nang bumabalik yung kanilang mga So, marami akong mga video pa na gagawin ng mga plant collection. Tsaka, kung papalari, mag-aano rin tayo ng mga tips, care tips sa kanila. So, ayan, balik po ako guys. Ready ko lang yung aking potting mix para sa pagtatanim ng aking mga cactus. So, ayan mga sis, nandito na ako sa may lamesa sa labas. Magre-repat lang ako nito mga cactuses pambende. So, ayan. Meron tayo dito mga basura. Naka-ready na. So, dito sa yellow, aking ready. Or ito. Mas bagay siguro dito. Ayan, dito na lang siya. And then, dito sa aking dalawang ito. Ayan. Diba? So, start ko na mag-assist. Maingay kasi maraming naman. Para kita niyo yung aking ginagawa. Meron lang ako dito soil mix.
So, ayan. Napasok ko na siya. Ilan na ba yan? Diba? Ang ganda nito. This is my favorite. Parang ito yung monkey's tail. So, hanapin natin ang ID niyan. And this one, yung dilig nito after 3 days. Ayan. Diba? Ang cute. Ito yung ano, dito na lang siya. So, alisin ko lang yung ilalim. So, ayan guys, napat ko na siya. Napat ko na sila. Yung isa na lang na super clumping yung hindi ko pa napat kasi gusto ko sa ibang sa maayos na pasok. Ayan. So, ayun guys, dito ko na po tatapusin yung aking munting vlog. Gustuhan nyo po ang aking munting subscribe, like, and comment sa ating video. And that's all. Thank you for watching. Bye!